Iniabot ni Brigadier General Rex De La Rosa, Central Luzon Police Regional Office Deputy Director, ang bandila ng Pilipinas kay Pastor Romeo Bactol, ama ni Dr. Israel Bactol na nagkasakit at namatay habang tumutupad sa kanyang tungkulin na manggamot sa Philippine Heart Center. Ang 34 na taong gulang na si Bactol ay isang cardiologist na nahawa sa pasyente na hindi umano nagbigay ng kumpletong impormasyon patungkol sa kanyang travel history at COVID-19 exposure. Ang simpleng seremonya upang dakilain ng mahalagang partisipasyon ni Bactol laban kontra COVID-19 ay sinagawa sa kanyang tahanan sa Barangay Calios, Peñaranda, Nueva Ecija. Maliban sa watawat ng Pilipinas, ay tinanggap din ng mga magulang ni Bactol na parehong mga guro ang letter of commendation mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nagsasaad ng pagkilala sa kanyang heroic sacrifice bilang frontliner. Nasa okasyon din sina Undersecretary Joel C. Egco, Executive Director ng Presidential Task Force on Media Security, at Colonel Leon Victor Rosete, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office. Sa parehong okasyon, sinabi ng mga magulang ni Bactol na sina Romeo at Celestina na itutuloy nila ang dedikasyon ng kanilang anak sa pagtulong sa mga may hirap nating kababayan. Nauna nang naiulat na nagsilbi bilang doktor to the barrio si Bactol. Sa kabila ng lockdown, naging maigsi ang programa at lahat ng dumalo ay nagsuot ng face mask. Para sa Balitang Nueva Ecija, Jonah Reyes nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.